Ayun mga kalingap, andito tayo ngayon kila Juby. Kumustahin po natin si Juby, mga kalingap. Tao po. Tao po. Oh. Hello Juby, kamusta? Ang laki na. Bagong paligo pati si Juby, very good na. Oh. Kamusta na? Ayos lang. Mukhang magaling ka na. Sino pong tao dyan? Sino kasama mo? Ay, si nanay. Ang galing na ni Juby ah. Ano pala na? Kamusta nanay? Ang liwanag na dito na sa ano niya. Maliwanag na. Ang liwanag na. Maliwanag pag bagyo. Ah, Sinira na ng bagyo. kamusta na ulit? Anong nangyari sa bahay mo? Nagiba. Nagiba? Nagiba. Ay, mga kalingap ko, kawawa man po yung bahay ni Juby. Magaling man na po si Juby, kaso nga lang, yung bahay niya nagiba. Pero man yan, naghaharaklas ako. Ah. Ano mo dun? Kamusta po yung ALS ni Juby? Ano po? Yung ALS ba yun? Ah? Pag-eskwela niya? Ay, nagtigil man na po. Hindi daw niya ano. Ah, nagtigil din. Usod niya. Pero- Para, Pero Yun. parang ano siya ngayon, parang okay siya. yung iba, na answeran niya. Tapos yung iba, parang pagkabagyo. Sabi daw, hindi na daw niya kaya. Hmm. Pero okay, kamusta ng pakiramdam mo, Juby? Mabuti naman po. Mabuti na? Hindi na kagaya ng dati. Kamusta na si Juby na Ito ayos na na po. Nautos-utusan na pag-ano. Parang gumagana yung gamot at panalangin. Ano na? Kamusta po yung gamot niya? Diretso pa naman po pag-ano. Diretso, wala siyang paltos na. Kailangan maano na din siya ulit. Follow up na. Follow up, check up. Ano na yun? Inano ko yan sa doktor, yung nagpunta dyan sa center, pinalo up, keep up ko nga. Tapos, in-interview pa, diretso lang siguro yung pag-inom ng gamot. Ah, Dahil pinaalis kasi ako maganda yung ano. yung doktor na nag-ano sa kanya. Tiningnan siya, tapos yung una, ini-interview ako, tapos pinalabas ako. Tapos, lumabas ka na muna na si Julie ang tinatanong. Doktor po yung ano. Doktor, yung pumunta dyan sa Ah, ilang galing. beses dyan pinatawag nga si Julie at check upin nga tayo. Ayun, diretso pa siguro yung pagsasagot Ah. nito medyo Kaya hindi pa, diretso lang yung gamot. kaya diretso at kung siguro nahalata nung magaling na siguro yung mga sagot nito medyo iba pa. Sumasagot na ngayon. Maganda-ganda na ang sagot niya. Magaling ka na, Joby? Oo. Magaling na po si Joby. Kaya po Siguro yung mga sagot ng doktor. At challenge mo ngayon dito, hindi man po yan na-stress sa bubong nyo. Ay sige nga niyan, kaya pagkabagyo siguro na Ah, lahat yan na yung yero, wala talaga hanggang dyan o kasi putol-putol yung mga talagang sira na. pero hindi pa rin ako giba. Ano, Nay? Nagtagilid ako talaga, Ah, inayos lang ni tatay. Asan po si tatay, Tinalian ko Nay? na lang yan, nasa po, Hmm. nagtatrabaho po. Ah, Kaalis lang kanina ng umaga. nagtatrabaho. Ito po mga kalingap, ang kawawa man po sila Joby. Pero okay na. Hindi man na maakyat. Kahit sana lang, ma-repair lang muna. Kasi puro na baga ito na yan, no? Medyo, Takot naman yan akyatin ng asawa ko. Hindi na talaga pwedeng oo. akyatin mas na. Yung ibang mga haligi dito ay na. Putol na talaga lahat yung mga Ay, may anay kasi. Yan nga, mga tinapalan ko, butas-butas na talaga yan. Tinapalan ko na lang, nadaan ang Yun na lang po yung challenge nila kay Siguro pagkabagyo nakita ni Joby na man. lahat talaga yan sira. Walang Tapos, na-stress siya. Na-stress siguro, tapos ayaw lang, ang sira yung niya, module sa nga daw niya, hindi
Yung po parang nag-iisip, hindi na daw niya kaya. Bakit di ka na nagmo-module? Ayaw mo na? Basta yung pagkabagyo Bakit? nakita niya na ano. Mahirap sagutan. Mahirap sagutan. Pag ano naman napatulong naman sana dun sa kapatid niya. Ay ang sabi, alangan mama lahat ako diyang nagsasagot. Di parang ako din ang nag-aaral niya. Sabi ng ang kapatid kung siya daw na siya na ang magsasagot. Di wala din silbi yung pag-ano Oo. ito. Hindi din makaka... Pag-pray pray mo lang kapag ka may problema. Ano problema mo ba ngayon? Yung ano po yung bag sira-sira. Pag-pray mo lang. Pray na. Marunong ka mag-pray. Mabuti naman si Lord. Malay mo, bigyan ka ng Lord ng maayos na bahay. Diba? Ano, Nay? Kasi ano na ito ay baka lalong ma-stress ito na pag ganyan ang bahay, ano. Pero so far maganda naman yung ano, yung Basta yung pagkabagyong nakita niya na. Sabi ko, parang nawala ng gana si Joey. Wala na siyang palaging init. Palagi na lang nakaano. Pag ulan lang talaga lahat yan. Tuluan na talaga. Para ako na lang nga niya naglagay ng ultrapal na yan. At talagang tuluan na. Ako na lang ang nagpikat dyan. Kaso minuntik-muntikan akong mga Ayaw naman umakyat at marupok na talaga yung mga putol na yung kabaan nito. Nagtagilid na talaga ito. Sabi ko kung stress natungkol eh. ko nag-ayaw pala siya nung bumagyo. bumagyo pa kabaan. Pero na yung nakikita ko sa kanya, mas umano siya. Nauutusan ko Mas na naging pagbili okay ko siya. Sa tindahan. Mm. Isa-isa lang nga, hindi dalawa. At babalik-balikan nga, isa-isa lang ang utusan. Pinabili mo isa lang talaga yung bibili niya, mabalik na naman. At least may improvement Mm. na ano. Paano na hindi gaya nun. Ang ganda-ganda yung ano niya, yung nangyayari sa kanya. Kaysa noon mahirap siyang sumagot eh. Nagsali nga niya sa Christmas yung sa mga PWD. Kasama mayroon na siyang ID na eh sa Meron at siya na ngayon nagagamit ko pag bibili ng gamot. PWD. Kakabawas na 20%. Siya na yung ginagamit. So ngayon eh pag tuloy lang natin yung ano mo, sabi din ng doktor eh, tuloy lang daw yung gamot. Tuloy lang talaga at kung sabi ko. Kasi nag-aalala lang din ako baka kailangan i-check up ulit. Ang pala may nag-check up na. May nag-check up na pa yung nagpunta dyan doktor. Maraming doktor yung nagpunta dyan sa center. Pinatawag nga si Joey at nga daw i-check up. Yung ibang may mga ini-interview si Joey. Tapos sabi sa akin, ako ang ay sagot, hindi nakaka. Oo. Sagot si Kaya pinalabas ko na. Nanay, lumabas ka na muna. Si Juvie ang Tapos kailangan. matagal. Kung anong para tanong dito siguro. Tapos yung matagal-tagal na tinawag na. Pumasok na daw ako ulit. Nung pagka-check up na may pagbabagong nangyari sa kanya. Meron naman po. Sabi nga yung doktor, ay padadalhan na lang namin ikaw Judy ng at Na tinanong ako kung anong ginagamot. papadalahan na lang daw ng Hindi gamot. naman pinapadala, matagal na. Wala naman daw gamot. Sabi sa tingin ng midwife, wala naman daw. O baka kailangan i-follow up din na may contact number. Sabi ng mga doktor, sabi, Kasi kung nag-promise naman si Doc, baka kailangan lang paalalahanan, baka nalimutan. pinapasabi ko nga yan kay Rona na tanong daw niya nga kung may gamot kahit yung isa lang para yun isa naman lang ang wala ko daw naman. Wala ko daw. Hayaan nyo na lang, tuloy lang sa panalangin. May mabuti naman si Lord. Pero sa tingin ko na parang masaya ka pa rin kahit ganyan na yung nangyari. Kaysa doon sa dati, kasi talagang mahirap bantayan dati si Juvie dati. Nagkasakit nga po yan, di pa nga magtagal na Ano pong sakit? Yung
Kalagnat? Palaging nilalagnat, sipon, ubo. Yung Ah. bagong taon, kasalukuyan nilalagnat yan. Mm. Pumasok na sa pag nanginginig yung buong katawan. Kaya pala nahiga na yung pagputukan. Tapos sabi ko, hindi nga si Joe nakikipag dyan. Baka kumain lang. Tapos pumasok na higa na. Kaya medyo Ang pala, masamang mainit na, masamang pakiramdam. Sabay-sabay nga kami. Mula Ano, pa- okay na ngayon, ang pakiramdam mo okay na, wala ka nang lagnat. Ano na. Okay na po mga kalingap si Joby. Basta tuloy lang yung gamot. Tapos, kailan daw makabalik yung doktor na para ma-check ko siya ulit. Ay, naman lang. Kanina na, andyan lang yung tapos Ay, yung hindi doktor. naman yung pinatawag. Papatawag na lang daw Kung po sino kayo. lang mapacheck. Pwede na may halimbawa kung nandyan siya, pwede niyo siyang dalahin. Kumbaga magbisita. Libre lang ba yung check-up dyan sa Oo, pwede. may nagpunta dito. Sabi ko, tinanong ako kung anong iniinom gamot. Sabi ko, yung Bipiridine, Bipiridine, ay kahit wag na daw yung Bipiridine, kahit yung dalawa na lang ipainom yung Oo, Balsamic. kasi saka kawawa yung man din yung niya eh. Clozapine. Dahil hindi naman niya na yung parang hindi na daw nagwawala, yun lang dapat na painumin ng Bipiridine. Di itinigil ko nga dahil may nagpunta dito. Yun na sa provincial na Oo, okay. mataba. At least may mga nakakatingin sa kanyang ibang doktor. Na eh. Ano. Anong wish mo ngayong 2026? Magkaroon ng Ayos pa na buhay. Ayos po na buhay. ayos ng buhay. Ano pa? Ano po ang bahay? Okay. Magkaano pa na maayos na bahay. Pray lang. Lagi man lang ang lahat naman ng bagay ay kay Lord nagmumula. So yan po mga kalingap at yan yung narinig natin kay Juby. So tulong-tulong tayo sa panalangin. So hindi man tayo makapag-promise, at least ready tayo. Ready tayo na tumulong sa abot ng makakaya. Okay. So ngayon, pansamantala na bibigay sana ako ng sa gamot. May gamot pa ba siya? Meron pa rin po. Pero meron kayo nakukuha dyan sa Wala libre. po. Talaga kailangan bibilhin. So yun Ilang yung beses na ako nagtatlo na. so yung gamot po yung priority ninyo kaysa sa bahay kaysa sa pare-pere yan. So yung pinagtatrabahuhan ni Mr. nyo po ay sa gamot na pupunta. Pag wala na pong di yung ibinibigay niya, sabi ko, huwag na itong galawin, pambili na talaga ito na gamot ni Joby. Oo. At sabi ko, wala tayong mauutangan na. Kahit wala na talaga, sabi ko, pag sinabi ko, ay pambili na yung Minsan ko, mas importante pa siya sa bigas. Oo, kahit yung wala gamot. na po talaga. Sabi ko, pag pambili talaga ng gamot ni Joby, hindi ko talaga ginagalaw. Kahit piso dyan, wala na. Hindi ko talaga, sabi ko, pag ginalaw ko yan, saan tayo kukuha? Dali-dali, pag wala na pag mga 3 piraso na lang inuman yan, napadait na ako. So mabibigay ako ulit ng para sa niya. Para at least makaluwang-luwang kayo. At ito at pasensya nyo at yan lang po yung kaya ng channel natin. Maraming salamat. Pero welcome naman kung may tumulong din sa mga sponsor. So, papahatid natin dito yung tulong. Basta lagi lang tayo manalangin. Nay? Nananalang naman po. Juby, anong masasabi mo? Maraming salamat po sa tulong. Welcome. Dito lang si Kuya Alvin at ang buong team Kalingap nanalangin, tutulong sa abot ng makakaya lang namin. Basta pray lang, God is good. Yung Lunes lang siguro ako bumili ng niya. Kaso pang isang lang talaga pag ginagawa. Minsan isang buwan lang. At lagi lang magdalangin, Juby, God is good. Yung mga wish mo, tutuparin yan ng Lord. Basta lagi kang manalangin. Basta
singin mo lang sa kanya. Ano, Nay? So ayun mga kalingap, yung update natin kay Juby. At di rin ako magtatagal at nakumusta lang din ako at ito pala mga kalingap yung sitwasyon nila. May baga palang Lumipad. Pag naulan kung ano-ano Ayan, may planggana. Kasi dyan yung sahod ng Tapos inaakyatan pa yan ng Oo. pusa na tingnan mo, inano-ano pa Oo. ng manok o di na tira yung unang Oo. trapal. Tapos dinublihan ko. Kung hindi, sabi ko dinublihan ko yan ng butas na naman yan. Oo. Sabi Okay pag- lang. At Pagdating namin dito, lumipat kami dyan sa kabila. Parang mapaiyak ako. Tapos may trangkaso pa ako. Tapos may pera pa kami noon. Nawala pa. Na kung saan ko na yung pera. Di walang-wala talaga. Tapos nakahiga ako. Dumi dyan. Talagang basang-basa. Tapos may lagnat pa ako. May trangkaso pang ayaw ko nang umalis dito. Eh kung hindi nga ako umalis, di sirang-sira. Lahat sabi yan, pati iyan, kasi na yan, lahat, pati iyan. Basa-basa, lahat yan pagdating na. Pagka ayaw na ni Julie palagi na lang yung tinitingnan. Kaya sabi ko, Ayaw niya na mag-aral. Hindi na daw niya pa. Pray lang, huwag kang ma-stress dyan. May mga dyan, may gagawa ang Panginoon. At ayan. At paalam na muna, Juby. So hanggang sa muli. Ano masasabi mo ulit? Maraming salamat sa tulong. Okay. Welcome at magaling na magsagot. Pinakanta nga yan sa Christmasan. Ay, kumanta ka. Yung Christmas yan, pinapaano yan ng... Anong kinanta mo? Ano? Anong kinanta mo sa Christmas? Christmas in our hearts. Ano yan? Anong intro nun? Yung Whenever. Christmas song. Parang yung Christmas. Tapos nasali-sali na din sa mga kasama ko baga si Julie. Nasali-sali na din siya sa mga palaro-laro. Nalaro na siya. Dati hindi naman siya nasali. Noong Christmas na isang Hindi siya nasali. Ngayon nasali na siya. Nagsali. Nagre-recover na. Para talaga. Tuwa nga yun si Mang Jo na yung sa PWD at nasali na daw si Julie. Tuwa sila. Kaya pag Christmas, pinapakanta ito pa. Julie, sumali ka at makanta ka na naman. Yan ang ginagawa. Isang taon nagkanta din. Sige na. At pasamantala, paalam muna ako. At Maraming salamat. update na lang po ako sa inyo. At baka may sakaling magpabot. Iabot ko po dito. So, salamat na, Juby. Salamat. Pagaling ka. Bye-bye. God bless.